channel. So for today's vlog, nag-unbox tayo for our chest mount phone holder. At yun, sa mga baguhan ko sa ating channel, don't forget to like and subscribe our channel and share this video guys para sa mga naghahanap ng chest strap at nagmo-motovlog. It will help them at malaking tulong to sa ating mga motovlogger. So come on, let's check this video and watch this. Hi guys, good morning. So dumating na ang ating parcel from JNT and let's check this out. Let's open. Ito na yung pinakahihintay natin na item darating from JNT because magagamit natin to sa ating motovlogging. So what's inside? Let's check it. Wow! So meron tayong phone holder. Yan. Yes. Meron tayong lock para sa phone holder. And then we have here ang chest strap. Yung binili talaga natin. Isadya natin. Chest strap. Ilalagay siya sa ating chest. At ito, ilalagay ito dito. Ilalagay natin dito yung phone holder or yung GoPro. Halimbawa, nasa mall tayo, magagamit natin to. Since wala tayong helmet sa mall, di tayo mag-helmet sa mall, chest strap ang gagamitin natin for GoPro and cellphone. So, kung cellphone, ito ilalagay natin dito. Yung cellphone holder, and syempre, para di malalaglag yung phone natin, gagamitin natin siya ng ganito. At ano pa bang meron? May dalawa pa tayong natitira. Yung lock for GoPro or lock for cellphone holder. Dito yan siya nilalagay guys. Ganyan. And then, ito naman is, adapter lock. Pag ito, pag GoPro lang. Pag kailangan mo ng cellphone holder, kailangan mo na adapter lock. So, paano siya gagamitin? Tapos, open natin yung phone holder. Paano siya gagamitin? Paano mo siya gagamitin? Ganun. Oh no! So, pag phone lang. Ginagawa mo? Ganyan. Ganyan. So, gaganon mo siya, ibababa mo itong lock, tapos pasok mo siya dito. Lock natin. Kasi ang style nito pa ganyan. Ganun. Para iharap natin yung phone sa papupunta natin labas natin itong lock. Tama ba? So, pag ganyan siya, labas na dyan. Kung portrait ang kuha mo lang ito, kung landscape. Example is... It was at this moment that he knew. He fucked up. Baliktad. Look at the top of his head. Look at his lips. Ganun. Tapos, ganun.
phone, ganito dito. Ang ganito siya dapat. Para di malaglag. Mali. Sorry. Yan, tapos nakaganito yung phone. Para di malaglag. Sisikipan na lang siya dyan. Ito, para hindi gagalaw-galaw. Ayan. So, yan guys. Yan yung ating chest strap used for GoPro, sports cam, and cellphone. O, halimbawa, wala tayong sports cam dahil namamahalan tayo at wala tayong budget for sports cam. Bili na lang po tayo ng cellphone holder or cellphone chest strap holder at mas safe siya, unlike sa cellphone holder for helmet. Napaka-risky kasi ito sa chest siya, hindi siya maalog, no, ganon. So yan, ito yung itsura niya sa side. Pag landscape ang kuha mo, ganon. Dapat, ganon, sorry, landscape, ganito dapat yung phone mo, yung rubber niya ganito. Pag portrait, ganito dapat, and then yung rubber niya. So yan, how to use it: open this lock, lalagay mo yung ulo mo dito, tapos lalagay mo yung arm mo dito, so sa chest, then lock again. How to remove this? Paano ba i-remove? Yan, ipindutin mo dito. Tapos, up. So, problema na marami, nalalaglag daw yung kanilang GoPro, yung action cam, or yung holder. Kasi guys, ganito yung ginagawa nila. Pababa yung lock. So, nakaharap siya pababa, pero yung lock pataas. Malamang, pag maglusan yan, pag nahulog, diretso baba. So, mas better, dapat pa ganito lang. Para yung lock niya, hindi siya malalaglag. Nasasabit siya dito. So, ganito ang mas better. Hindi po pa ganun. No? Para, if ever na maglusan, hindi siya malalaglag. So, yan guys. Ito lang yung ating item ngayon na i-unbox. Nabili ko siya sa JNT. Nabili ko siya sa halagang, kano ko ba siya nabili? 268. Yan. Then, ang tawag sa kanya ay Universal Cellphone Holder. Sa ibang bansa pa siya galing sa mainland China. At na ilang days ko pa siyang inantay. Siguro 2 weeks. And then, meron silang delivery attempt. Return. So, sa mga nagbabalak guys, ilalagay ko yung description below. At, yun, check nyo lang sila sa Shoppee. Baka may promo sila for today. Thank you guys, and